Hi guys, welcome to my channel Glens. Nandito ako ngayon sa Iloilo City. So kasi simula pa lang ng parada ng Chinese New Year 2020 dito sa Iloilo City. Ayan. Bago pa lang nagsimula yung parade, siguro matatapos ito mga bandang hapon na. So wala na namang mga sasakyan na bumabiyahe. So medyo tayo ngayon, lakad-lakad na naman dati ng dinagyang nung last week sa Iloilo City. Kasi mabugat na butangan na ibantayan ka lang. Diyaman ako. Para nga hindi ka maiyawan ka kahakwat. Ito guys, may lion dance dito na pumapasok sa mga establishment tulad ng Diamond Shopping Center dito sa Iloilo City. So sabi nila pag Chinese New Year, yung lion dance ay pumapasok sa mga store dito kasi nagsisimbolize ito ng lock daw sa isang store dito sa Chinese nakalye sa Chinese store dito sa Iloilo City sa Calle Real. Kaya ayan yung lion dance. So naka-witness tayo. So ayan na, papalabas na sila at doon na naman sila sa kabilang store.
Chinese New Year sa Iloilo City. So busy ang street ngayon. Katatapos lang ng parada. So wala tayong masakyan pa uwi. So lakad-lakad muna ngayon. Busy yung kali ng ng Iloilo City ngayon. Ito pa yung dulo ng parada.